Ako nga pala si George. Simple lang ang gusto ko. Ang tumugtog. Pero kahit anong gawin ko, laging tutol si Kuya. Pero hindi ako susuko kahit tutol si Kuya sa hilig ko. Ano, George? Anong balak mo sa buhay mo? Uubusin mo na lang yung oras mo dyan sa bisyo mo? Bakit, Kuya? Wala naman akong ginagawang masama. Oo! Wala kang ginagawang masama. Eh kung maghanap ka na ng matinong trabaho para nakakatulong ka sa amin ni tatay. Bakit, Kuya? Hindi ba ako nakakatulong sa inyo ni tatay? Kumikita naman ako sa ginagawa ko, Kuya. Kumikita? Alin? Yung pabariya-bari dyan sa trabaho mo? Hindi naman to pabariya-bariya, Kuya. Marangal naman tong ginagawa ko eh. Marangal? Hindi mo talaga naiintindihan yung sinasabi ko, no? Kahit kailan ka talaga, ang hina ng kukote mo. Ano ba naman kayo mga anak? Nasa malayo pa lang ako, rinig na rinig ko na ang pagtatalo nyo. Eh, ito kasing si Kuya Renz eh. Wala naman akong ginagawa sa kanya. Tapos sinisigawan ako dahil sa trabaho ko. Renz, anak, hayaan mo na yung kapatid mo. Malit na bagay, pinagtatalunan nyo. Itong si tatay naman, kaya lumalaki yung ulo niyan kasi lagi niyong kinakampihan. Anak, wala akong kinakampihan sa inyong dalawa ng kapatid mo. Ang sa akin lang, ayaw ko kayong makita ng nanay nyo na ganyan. Yun na nga tay eh. Hindi naman nagbabakasyon si nanay sa ospital. Alam niyo na nga problemado tayo sa pera para sa operasyon ni nanay. Anak naman, tama na. Bahala na nga kayo. Ikaw George, maghanap ka na matinong mong trabaho. George, halika nga dito. Bakit po, Tay? Anak, pagpasensyahan mo na lang ang kuya mo. Baka mainit lang ang ulo niya. Narinig ko kasi, nag-away sila ng ate mo kagabi. Ayos lang po yun, Tay. Sige po, papasok po muna ako sa loob. Sige anak. Isang gabing nakatulala, isang gabing tila may kaba. Anak, pupunta muna ako ng ospital para dalawin ang nanay mo. Sige po, Tay. Mamayang hapon na lang po ako pupunta para magbantay. Sige anak, mamaya pumasok ka na doon sa loob. Nag-iwan pala ako ng pagkain nyo dyan ng kuya mo. Sige po, Tay. Ingat po kayo. Sige. Nag-iisip at lumuluha. Ano yan? Gitara na naman? Sigurado ako, maghapon ka na naman dyan. Ang dami-daming gawain sa loob. Puro yan ang inaatupag mo. Ano ba naman yan? Oh, nasan pala si tatay? Pumunta lang ng ospital para bantayan si nanay. George naman. Dapat ikaw na yung pumunta doon para magbantay kay nanay. Hindi yung inuubos mo yung oras mo dyan sa pagigitara mo. Kuya, may tugtog pa kami mamayang gabi. Sayang din yung kikitain ko kung hindi ko papatusin. Nangihinayang ka pa. Eh kung naghanap ka ng matinong trabaho, eh di sana, nakatulong ka sa amin ni tatay sa mga gastusin ni nanay. O ano, saan ka pupunta? Masakit bang marinig yung mga sinasabi ko sa'yo? Eh wala ka naman talagang patutunguhan dyan sa ginagawa mo. Si Kuya naman. Paano kapag nagkapamilya ka? Anong ipapalamon mo sa mga magiging anak mo? Yang gitara mo? Kuya, dito ako masaya. Mahirap bang intindihin yun? Masaya ka nga sa ginagawa mo. Pero kumakalam naman yung sikmura mo. Sinasabi ko lang sa'yo to para hindi ka matulad dyan sa mga barkada mo na walang direksyon sa buhay dahil sa mga bisyo nila. Bakit, Kuya? Hindi naman ako nagbibisyo. Ito lang naman yung libangan ko eh. Tapos minamasama mo pa. Libangan? Eh di ba ganyan naman yung ginagawa ng mga tumutugtog? Pagkatapos ng happy-happy, nagbibisyo na. Kuya, hindi lahat ng tumutugtog nagbibisyo. Mahal ko tong ginagawa ko. Kaya wala akong oras sa mga sinasabi mo. Doon din naman pupunta yun. Kunwari ka pa. Kuya, kung hindi mo ako kayang supportan sa mga ginagawa ko, mas mabuti pa, Kuya, huwag ka nang makialam. Kasi hindi naman ako nakikialam sa mga ginagawa mo. George, hindi ko to sinasabi para sa akin.
Para sa'yo to. Dahil walang magandang kinabukasan yung ginagawa mo. Ang kulit mo naman, kuya! Ang hirap mong paliwanagan! Oh, saan ka pupunta? Aalis! Dahil wala naman matinong kausap dito, buti pa si tatay, naiintindihan ako! Sige, umalis ka na. Huwag ka nang babalik ha. Tito, mano po? O George, napadalaw ka. Parang alam ko na yung timpla ng mukha mo. May problema ba? Pwede bang dito muna ako, Tito? Bakit? Nag-away na naman kayo ng kuya mo. Oo, Tito. Hindi kasi ako naiintindihan ni kuya sa mga gusto ko. Alam mo George, ganyan kami dati ng tatay mo. Hindi nakakasundo sa mga bagay-bagay. Talaga, Tito? Oo, ang tatay mo kasi sobrang higpit. Palibasa kasi, siyang panganay sa aming magkakapatid. Kagaya lang ni kuya, masyadong mahigpit. Oo, parehas lang tayo. Intindi mo na lang ang kuya mo. Baka marami lang siyang problema, kaya laging mainit ang ulo niya. Naiintindihan ko naman siya, Tito. Ako lang naman yung hindi niya naiintindihan. Habaan mo lang ang pasensya mo, George. Magbabago din yung kuya mo. Yan talagang mga nakakatanda. Laging nag-aalala sa kinabukasan ng mga kapatid nila. Salamat po, Tito. Sana dumating po yung oras na matanggap ni kuya lahat ng mga gusto ko. Huwag kang mag-alala. Tara, magmerienda muna tayo sa loob. Salamat po, Tito. Tay! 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 Orange, anong nangyari sa'yo? Napasugod ka? Tay, sinugod namin si Tyron sa ospital. Nasagasaan kasi. Umupo nga muna tayo. Tay, kailangan ko ng malaking pera para maoperahan si Tyron sa lalong madaling panahon. Ano ba naman yan, anak? Saan tayo kukuha ng malaking pera? Halos na ubos na namin yung ipon namin ng nanay mo para sa dialysis niya. Tay, anong gagawin ko? Yung ipon nyo ni Dixie, ba't di mo gamitin? Naubos na, Tay. Kuya, may naitabi akong pera dito. Teka, saan galing to, George? Ipon ko, kuya. Pwede mong gamitin yan. Salamat dito, George. Paano, Tay? Mauna na ako sa ospital, ha? Sige, kuya. Mag-ingat ka. Anak, maraming salamat. Tinulungan mo ang kuya mo. Wala yun, tay. Di ba ang magkapatid nagtutulungan at nagmamahalan? Maraming salamat, anak. Tol, Kuya, kumusta si Tyron? ayos na siya. Lumabas na siya ng ospital. Mabuti naman kung ganun, kuya. Tol, maraming salamat sa tulong mo, ha. Hindi ko makakalimutan yun. Wala yun, kuya. Basta para sa inyo ni nanay at tatay, gagawin ko. Pasensya ka na sa akin kung naging madamot ako sa pangarap mo. Hindi ko naman kasi akalain na darating yung oras na ganito. Natutulungan ako dahil dyan sa trabaho mo. Masakit din sa akin yung mga pagtatalo natin, kuya. Pero matagal ko nang kinalimutan yun. Alam mo, sobrang laki talaga ng pasasalamat ko dahil naging kapatid kita. Pasensya ka na, ha, kung naging ganito yung ugali ko sa'yo. Ako din, kuya. Malaking pasasalamat ko dahil naging magkapatid tayo. Kahit hindi tayo nagkakaunawaan, paminsan-minsan. Basta, tandaan mo tol, nandito lang ako. Kung kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang. Oo, kuya. Salamat. Mga anak, tinatawag na kayo ng nanay nyo. Sabay-sabay na tayo kumain. Sige tay, susunod na po kami ni Utol. Opo, tay. Sige, bilisan nyo dyan ha. Lalamig na ang ulam. Ano tol, tara na? Sige, taka na. Kuya Berto! Kuya Bakit? Ano yon? Yung anak nyo nasagasaan doon sa kalsada. Bilisan nyo! Tara na, anak! Bilisan natin! Anak! Anak! Tol! Tol! Ano bang nangyari sa'yo? Tol! Gumising ka, anak! Anak, nandito ka pala. O tay, bakit po? Nakita ko sa aparador ng kapatid mo, nakapangalan sa'yo. Sige tay, salamat po. Maiwan muna kita
asikasuhin ko muna yung nakilibing sa mga kapatid mo. Sige po. Kuya, kung nababasa mo to ngayon, siguro ay nasa malayong lugar na ako. Pasensya ka na sa mga bagay na hindi tayo nagkakasundo. Dahil walang magandang kinabukasan yung ginagawa mo, Ang kulit mo naman, kuya! Ang hirap mong paliwanagan! oh, saan ka pupunta? Alis! Dahil wala naman matinong kausap dito, buti pa si tatay, naiintindihan ako! Sige, umalis ka na. Huwag ka nang babalik ha. Naging matigas ang ulo ko dahil pinipilit ko yung mga bagay na hindi mo gusto. Alam kong nag-aalala ka sa akin para sa kinabukasan ko. Pero kahit ganito yung gusto ko, sana tandaan mo na hindi ko makakalimutan yung mga alaala natin na naging masaya tayo. May sinulat akong kanta para sa ating dalawa. Sana magustuhan mo kahit ganito ako. Tol, kung nasan ka man ngayon, hindi ko makakalimutan na masasayang araw natin. Hayaan mo, aalagaan ko itong gitara mo. Everybody makes mistakes, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight.